Palang umakay gabi. Live po tayo ngayon sa YouTube. Naka-live tayo sa YouTube. Tayo po ay biyaheng Bicol. Subscribe mo yung ano ko. Subscribe yung YouTube ko. Yan. Sige, pasok na. Lapit na tayo, Santo Tomas. Kilometer na lang. Exit na tayo ng Santo Tomas. Live na live po na papuntang Bicol. Yan. Pwede kayo mag-escape by sinyo. Message lang po kayo para may schedule yung pag-uwi nyo. Ay, mura lang. Mura lang. May gwapo pang driver. Batang-bata. Mabait pang driver at ang bata pa. Panak ng natin ilaw natin kitang kita sa ayan kuya, maliwanag talaga. Tama, no? May bako dyan bandang kaliwa. Kabisado na namin yung daan papuntang Bicol. Yan. Di ba? Final.